Nang si Maishol ay malapit ng umalis, nagtanong ang may balbas na amo kung saan ba talaga nang galing si Yuwo. Bakit masigasig na gustong makuha ng chairman si Yuwo? Sinagot ni Maishol na ang impormasyong ito ay kumpidensyal din. Nakatanggap lang ako ng utos mula sa itaas na hanapin si Yuwo hanggat maari, bagaman hindi ko siya kayang patayin. Ngunit kung ikukumpara sa pag-iimbita sa isang nakakainip na paraan, sinabi ni Maishol na mas masaya para sa kanya ang pangangaso. Sobrang nakakatakot ang ekspresyon ni May show. Samantala, dumating si Yuwo at lahat ng miyembro ng kanyang koponan sa harap ng isang malaking puno. Sinabi ni Yuwo na ang malaking puno ay masyadong malayo. Ang puno ay mukhang napakalaki, ngunit nang makalapit sila, ito ay naging mas malapit. Humingi ng tawad si Yuwo. Kung sa huli ay walang kayamanan sa malaking puno. Ngunit naramdaman ni na Luo Fang at Ruin Tianjin na hindi mahalaga kung hindi sila makakuha ng anumang kayamanan dahil madali nilang naabot ang level 30 at nakakuha ng bago at napakakul na kagamitan. Hindi nila nakalimutang pasalamatan si Nayu Wu at Xiang Long Wu na nagsumikap at hindi binaygo ang kanilang mga inaasahan. Matagal na tumango si Chiang Long na may malaking ngiti, ngunit biglang naging alerto ang maliit na dragon nang mapansin ang hitsura ng isa pang nilalang na papalapit sa kanila. Hiniling ni Yuwo kay Chiang Long Wo, na huwag mag-alala at maging masyadong alerto. Sinabihan ni Yuwo na lumabas agad ang pigyera na kanina panakatingin sa kanila, at tinanong ni Yuwo, kung bakit bumalik sa kanila ang nilalang, kahit na alam nitong napakadelikado ang paglapit sa kanila. Sa wakas, lumabas si Miao Bao sa mga palumpong at nagkomento kay Yuan na napakaganda ng paningin niya. Mabilis na ipinaliwanag ni Sayubao na ang kanyang partner ay kinuha ng isang tao mula sa ibang mundo na katulad ni Nayuho. Nakikiusap kay Yuwu para iligtas ang partner niya. Habang si Ruin Tanchin ay talagang nawala sa pag-focus dahil nakita niyang napaka ng pusa dahil nakakapagsalita ito na parang tao. Ziyubao si ay nagulat pa nang makitang nadiskubre ni Ruin Tanchin na siya ay pusa. Ngunit mula rito, labis na ipinagmamalaki ni Zayo Bao dahil nagtagumpay siya sa pagpapanggap at pagpapakatanga sa kanilang lahat matapos nilang lahat na malaman ang tunay niyang pagkatao bilang isang pusa, hiniling ni Subao na agad nilang pagbigyan ang kanyang hiling at iligtas ang kanyang kasama. Sinabi ni Yuwo na hindi imposibleng matulungan sina Zayo Bao at Kiki. Pero si Yuwo ay nagtanong kung anong mga benepisyo ang makukuha nila pagkatapos tulungan si Zio na yumuko si Zio Bao at kumpiyansa na sinabi na hindi niya hiniling sa kanila na gawin ang lahat ng libre. Si Zio Bao ay naglabas ng pulang kristal mula sa kanyang bulsa at sinabing babayad kay Yuwo at ng kanyang mga kasamahan gamit ang napakaganda at kumikinang na kristal na batong yon. Nang makita ni Yuwo ang kristal kahit level 40 pa lang. Epic ang kalidad nito. Pero kung piraso lang ang halaga, ibig sabihin ay malayo pa ito sa sapat. Si Jiao Bao ay may kumpiyansa na sinabi na hindi nila kailangang matakot sa gastos dahil mayroon silang kasing dami ng mga kristal bilang isang bundok. Kaya hanggat tinutulungan sila, magiging kay Yuwo ang kristal. Tila naghihinala si Yuwo sa sinasabi ng pusa lalo na kung ito ay mababang halaga lang at saan ang mapagkukunan. Sinabi ng pusa na hindi sila katulad ng tao na mahilig mang loko na biglang sumulpot si Wise sa harap ni Yu. Biglang nagkomento tungkol kay Miao Bao, na kahit na ang nilalang ay itinuring na hindi katulad ng tao, ngunit maasahan kining salita. Sinabi ni Yu na maniniwala ako kay Miao Bao, ngunit hindi pa rin sapat ang kabayaran na inaalok. Ngayon hihilingin ni Yuwo kay Zio Bao na ipakita sa kanilang lahat ang kaang mukha. Kaya kinailangan ng nilalang na tanggalin ang maskara sa kanilang harapan. Agad na napayuko si Mayo Ubos nang makatanggap siya ng nakakahiyang kahilingan. Sa tingin ni Mia Bao, mas mabuting mamatay kaysa magtanggal ng maskara. Agad na sabihin kung ayaw ng pusa, hindi na rin sasabihin iligtas si Kiki. Matapang kapang kumaway at magpaalam sa pusa. Sa wakas, humingi ng paumanhin si Mia Bao at pinilit na dahan-daang tanggalin ang maskara. Sa kabila ng nanginginig nitong katawan, determinado ang pas ang ito na gawin ang lahat ng sasabihin tungkol kay Kiki, kahit na ang ibig sabihin ito ay ginagawa ito sa parehong paraan tulad ng isang lalaking hindi gumagawa ng isang bagay na nakakahiya. Pero pagtingin ni Yuho, matapos tanggalin ang maskara, lumitaw ang cute na mukha ni Miao Bao at humingi ng tulong sa mga taong nasa harapan niya para iligtas sa kapahamakan ng ang kanyang kasama. Excited agad si Tan Chin na makita ang cuteness ni Miao Bao. Agad namang niyakap ng babaeng ito ang pusa na sobrang cute, maging sina Sha Aji at Luo Feng ay labis na humanga sa cuteness ni Miao Bao at gusto rin siyang yakapin. Sa huli, nagalit si Miao Bao at sinabing nagparaya ako sa ugali nila, pero ayaw niya nang hawakan o yakapin pa. Marahang kinuskus ni Yuwo ang likod ni Miao Bao. Hihilingin ay Yuwo sa nila lang na huwag masyadong mabangis dahil akala nila ay cute lang talaga ang pusa. Sa wakas, sinabi ni Yuwo na dahil sa taos pusong sa loobin ni Miyaw, tutulong si Yuwo na iligtas si Kiki. Agad na pinaandar ni Yuwo ang kanyang tunay na mga mata upang tingnan ang mapa ng lugar na iyon at napagtanto na isang bagong level 85 na tao ang lumitaw sa piitan. Hula ni Yuwo na ang taong ito ay ang amo ng may balbas na boss na si Sha. Tinanong niya Sushi Aji kung hahayaan niyang direktang tumulong kay Kiki at miyaw ang itim na buhok na yumuko. Sinabi ni Yuwo na ang pusa ang nag na lumapit kay Yuwo at sa buong team upang makatipid sila ng oras sapat na. Samantala si May ay kasalukuyang naglalakad sa kagubatan habang sinusundan ang bakas ng isang labanan sa daan upang masubaybayan ang kinaroroonan ni Yuwo at ng kanyang mga kasamahan, ngunit sigurado si May na hindi isipin ng grupo ni Yuwo na may mga mga ngaso na gustong hulihin sila mula sa likuran. Sa hindi inaasahan, pagkakataon na katanggap si May Shol ng isang atake ng apoy, ang sunog ay sapat na malaki upang mahulog at mapaso si May Shol. Hindi ito tumigil doon. Nakatanggap din si May Shol ng pag-atake mula kay Chiang Long Wong na umatake sa kanyang kanang braso. Sa kabutihang palad, nagawa ni May Shol na pigilan ang pag-atake ng Little Dragons sa pamamagitan ng paglikha ng isang kalasag sa oras na yon. Lumapit si Yuwo sa babae at nagtanong kung nagulat ba sa hindi ko inaasahang pag-atake. Sinabi ni Yuwo na akala niya ay kasama niya si Boss Beard at ang kanyang mga kasamahan at aatake mula sa kanyang likuran, ngunit sa hindi inaasahan na iisang babae ang dumating upang atikihin sila. Nahulaan ni Yuwo na ang babae ay ang pinakamataas na pinuno ng may balbas na amo. Inalis ni May Shol ang sunog na palda at sinabing ang ugali ni Yuwo ay isang hindi inaasahang meeting ceremony sa kanyang puso, na-realize ni Mai Shol na bad boy talaga si Yuwo. Kahit na alam niya na gumamit si Yuwo ng hidden skill kanina, nasukul pa rin siya ni Yuwo sa harapan niya. Nagpasalamat si Yuwo dahil pinuri siya ng babae. Habang si Yu, na orihinal na gustong akitin ang hepe na lumapit. Pero mas malaking isda talaga ang nahuli niya isang napakabihirang sirena. Lumapit si Mai Shou kay Yu at hinaplos ng marahan ang muka ng binata. Akala ni May Shol ay napakatamis ng bibig ng binata sa harapan niya, parang pinahire ng pulot. Pero kung hindi kontento si Yuwo sa sirena na sinasabi niya, nakakainin mo ba ang sirena? Sagot ni Yuwo, paano ako hindi makontento? Dahil ang lawa na mayroon ako ay masyadong maliit, kaya tiyak na hindi ito mabubusog sa isang malaking isda tulad ni May Shol. So tanong ni Yuwo kung saang malaking lawa nagmula ang aking show. Huang Jiang Group Tian Chuan Group o iba pa. Napangiti ng malapad ang aking show at sinabing hindi niya inaasahan na magiging ganoon kakainteresado kay May Shual. Ayon sa babae, napakabait ng binata sa kanyang harapan, kaya nagpakilala si May Shual at nagbunyag ng kanyang pagkakakilanlan bilang isang mersenaryo mula sa grupong Huang Zhang. Sinabi rin ni May Shuo na pumunta siya sa lugar na para i-recruit si Yuwo na sumali sa grupong Huang Zhang, kaya kung handa si Yuwo na sumunod sa akin. Hindi naman naakalain ni Yuwo na napasugod ang babaeng nasa harapan niya para lang i-recruit siya. Ngunit sinabi ni Yuwo na sumali siya sa grupo ng Handmill. Sa kanyang puso, kukumpirmahin ni Yuwo ang mga salita ni Mr. Lan King Yan na minsan ay nagpaalala sa akin na pagkatapos ng pakikipaglaban sa warrant ng Dragon Kashua Akau. Maraming tao ang magtatarget kay Yuwo na sumali sa kanilang grupo. Sinabi ni Mai Shol na ang mga mapagkukunang pinansyal ng Huang Jiang ay hindi mas masahol kaysa sa handmill group. As long as willing si Yuwo na mag recruit kaya niyang ayusin ang mga kondisyon ayon sa gusto ni Yuwo at garantisadong hindi ka mabibigo. Sinagot ni Yuwo na talagang sincere ang babaeng may purple na buhok, ngunit sa kasamaang palad, pinakaayaw ni Yuwo ang pagtataksil, kaya kinailangan ni Yuwo na tanggihan ang alok ni Mai Shol. Biglang sinabi ni Mai Shol na napakadali nito. Ngunit tila hindi mo makikilala ang kasalukuyang sitwasyon. Agad na tinutok ni Mai Shol ang baril sa noo ni Yuwo. At ipinaliwanag ni Mai Shol na ayon sa estilo niya, kapag na-reject siya ay mamamatay agad ang taong tumatanggi na may kalmadong ekspresyon. Tinanong ni Yuwo kung dapat ba siyang magpasalamat kapag tinutukan siya ng baril tulad ngayon. Sinabi ni Mai Shol na karaniwan ay hindi siya gumagawa ng mga impulsive na aksyon, Ngunit sa palagay ni Mai Shol, kung si Yuwo sasali sa kanlang grupo, magiging masaya na gumawa ng isang bagay para kay Yuwo. Kaya binigyan ni Mai Shol ng isa pang pagkakataon si Yuwo at tinanong kung ang binatang iyon ay may mahina hong ngiti. Sagot ni Yuwo na tumatanggi pa rin siya. Right after that, diretsyong binaril ni Mai sa noo si Yuwo at sinabing sobrang nakakalungkot ang sagot niya at napakalungkot daw ng sagot niya at tila, sa oras na yun, ang bilang ng mga gamit para sa puppet card ay lumitaw at ang tunay na Yuwo ay lumitaw sa likod mismo ni Mai Shol at inatake ang katawan ng babae gamit ang kanyang fire sword. Sinabi ni Yuwo kay Mai Shol na talagang isang piranha na pumapatay ng mga tao nang hindi kumukurap bago nawasak ang katawan. Sabi nga ng aking show, sa totoo lang, napakakaakit-akit na pigire ni Yuwo, ngunit nakakahiya na tinanggihan siya ng binata nang nawasak ang katawan ni Mai Shol, isa lang pala itong puppet card na maaring lumikha ng anino, nang may-ari nito. Ngunit nabigla si Yuwo dahil ang puppet card ni Mai Shol ay ganap na hindi natukoy ng kanyang tunay na husay sa mata. Nahulaan ni Yuwo na ang level ng puppet card ng kalaban na ito ay lumampas na sa hanay na maaring makilala mula sa kanyang mga kakayahan. Habang si Yuwo ay talagang walang ingat, sa pagkakataong ito ay binaril agad ni Mai Shol si Yuwo mula sa pinagtataguan. Sinabi ng babaeng ito na si Yuwo ay napakabata pa at walang karanasan dahil imposible para sa isang sniper na gumawa ng inisyatiba upang direktang lumitaw at lumaban. Sabi ni Mai Shol, nung una wala akong puso na turuan si Yuwo ang ganitong praktikal na karanasan. Pero ayon kay Mai Shol ko kailangang patayin si Yuwo ang ganitong uri ng praktikal na karanasan. Pero kailangan ko pa rin pumatay. Binaril ni Mai Shol si Yuwo gamit ang isang Phantom Sniper na isang espesyalisasyon ng mga armas na maaring bumaril gamit ang mga espesyal na bala. Walang tunog kapag bumaril at papatay ng hindi nakikita. Hindi narinig ni Yuwo ang sandata ni Mai Shol, ngunit nararamdaman ni Yuwo na may mali. Sa kabila noon, sa kasamaang palad, hindi na magkakaroon ng pagkakataong umiwas si Yuwo. Sa kabutihang palad, si Chiang Long Wong ay tumalon sa oras upang pigilan ang mga bala na patungo kay Yuwo. Sa ganitong paraan, nakaligtas si Yuwo, ngunit agad na naubos ang HP ni Chiang Long Wong at ipinaliwanag ng system na ang battle path ay hamina. Upang maiwasan ang isa pang atake tumungo sa kanyang direksyon, diretsyong yayakapin ni Yuwo si Chiang Long Wong at gamulong palayo. Galit na nagmura si Yuwo dahil wala siyang kamalay-malay sa nakatagong bala na nagmumula sa kanyang likuran, na pagtanto niya na kapag nakikipag-away siya sa mga halimaw. Napakakinis ng lahat, ngunit nahirapan siya ngayon na iisa ang kailangan niyang harapin. Napakakinis ng mga orkestra, ngunit nahirapan siya kapag kinailangan niyang harapin ang kaisa-isa sa mga ordinaryong manlalaro. Dahil kung siya ay pabaya sa sandaling iyon, maaari itong magkaroon ng fatal na kahihinatnan, lalo na kapag siya ay nakaharap sa matataas na antas ng mga manlalaro tulad ni May Shou. Ang hindi nakokontrol na mga kadahilanan ay nagiging mas malinaw. Ngayon ay maaari na lamang niyang subukang makaligtas sa likod ng hadlang na ginawa ni Yu Wo. Ito ay nang makita si Chiang Long Wong, nang nasugatan, nalungkot si Ruan Tan kahit gusto siyang tulungan kaagad. Ngunit pinigilan ito ni Na Chao Ji at Luo Fang. Hindi sila makakilos ng padalos-dalos dahil sa kasalukuyan ay isang high-level na sniper ang kanilang kalaban. Kung tutuusin, hanggat may natitirang HP pa ang Little Dragon, susubukan ni Yuwo na iligtas ito gaya ng inaasahan ni Shia Aji kay Yuwo. Matagal habang umaasa na ang maliit na dragon ay makakabawi kaagad si Chiang Long Wong mahaba at nagawang tumayo na may maliwanag na ekspresyon. Nakahinga si Yuwo nang makitang muli masigla ang pet dragon. Dahil dito, si Chiang Long, Wong, ay deserves para sa lahat na maging battle pet dahil kahit mamatay ang nilalang, hinding-hindi ito aatras sa laban. Kasalukuyang may tibay na umaabot sa isandaang porsyento si China nakabantay muli sa harap ni Yuwo. Sa oras na ito, sinimulan ni Yuwo ang protective barrier mula kay Mai Shol, ngunit hindi mapipigilan ng ganoong firepower ang pag-atake ni Mai Shol na isang sniper. Tumalon si Mai show mula sa kanyang pinagtataguan at sinimulang puntiriyahin muli si Yuwo. Naisip ni Mai Shou na ang walang kabuluhang pagbaril ay hindi makakasakit kay Yuwo kahit kaunti. Ayon sa kanya, napakaswerte ni Yuwo dahil hindi siya tinamaan ng putok ng baril kanina, ngunit ngayon ay nakatayo ang binata nang hindi gumagalaw sa mismong gitna ng harang. Habang si Mai Shol ay nagtataka kung ang binata ay masyadong kumpiyansa o bigo. Ayun sa kanya si Yu Wu ay bulag na umaatake, ngunit may proteksyon ng isang kalasag na hindi maaring tumagal ng mas matagal. Habang patuloy na umiiwas sa mga pag-atake, para kay Yu Wu ang barrier. Naisip na ang binata ay isang bata lamang na ang mga kakayahan ay hindi gaanong at napakalayo sa una niyang inaasahan. Desidido si Mai Shol na sirain ang kalasag ni Yu Wu, pamamagitan ng patuloy na pagpapaputok sa loob ng shield, samantala hihingi ng paumanhin si Yu Wu sa alaga. Dahil ang kanyang kawalang ingat ay halos nagdulot ng paghihirap at halos mawala ng buhay ang kanyang mahal na alaga. Iisipin niya na ginamit na niya ang Shadow King para pumatay ng mga level 90 elite at mga bihirang boss na nagbigay sa kanya ng inertial na pag-iisip at nagkamali sa pagkalkula ng basic combat power sa mga tuntunin ng Emperor Kayan account level, katumbas lang siya ng level 60 na nakaharap sa isang level 85 na kalaban. Tulad ni Mai Shol ay magiging lubhang mahirap para sa kanya. Aware ang binata na ito na ang mga nakaraang laban ay base sa pera at ginto Plus ang mga naipon na EXP points. Ay hindi na ginagamit, kaya agad niyang tinawagan ang system at tinanong kung ilang EXP points niya ngayon sinagot ng system na ka Current ay eh ang mga puntos ng XP ay 1.3 milyon. Naisip ni Yuwo na ang kanyang mga karanasan na mga puntos ay medyo marami, ngunit ang kanyang kalaban ay isang sniper at naisip na walang mabuti sa kanyang katawan upang maging isang kalamangan. Kaya masyadong mababa ang rate ng return on experience point na gagamitin niya para maging Shadow King. Ang pinakamahalagang bagay ay ang mga pangunahing katangian ng Crimson Comet ay hindi maaring mapabuti, kaya mas angkop na taasan ang kasalukuyang antas ng Link. Sa kasalukuyan, ang lakas ng kalasag ay bumababa hanggang ito ay nasa ibaba lamang ng 10%. Tinanong ni Yuwo ang system kung ilang XP point ang kailangan niya para mapataas ang kanyang panel level sa level 10. Ipinapaliwanag ng system na ang kasalukuyang antas ng link ni Emperor Chen ay 55 at kailangang i-upgrade sa level 45 upang matugunan ang pangangailangan na kinakailangan ng exp points o isang milyon kaya sinunog ang isang sistema. Habang si Yuwo na sigurado'ng gusto niyang gamitin ito. Pagdinig sa paliwanag ng system, marahil ay iisipin ni Yuwo na kung mas gusto niyang tumaas ang kanyang antas, mas mataas ang mga puntos ng exp na mauubos. Ngunit naisip niya na ayos lang dahil ito ay magagastos din sa huli.